Hey, what's up mga Kokote? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Ako, there no so in learning is the name of the game. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo ng subscribe, like, and share buttons para maging updated ka sa aming video. And for this lecture video, tayo ay magbabasa ng mga saknong 832 hanggang 856 ng kwento ng Ibong Adarna na may pamagat ng Tapat na Umiibig. Si Don Juan ay naglakad sa landasing madadawag, kay Leonora ay nag-uulap ang langit ng kanyang palad. Sa silid ay nag-iisa kauraling mga dusa, maningning niyang mga mata sa luhay ayaw buksan. Si Don Pedro kung dumalaw akala na'y si Don Juan, pag di ito ang namasdan pinto niya ay ayaw buksan. Kaya palimit magalit si Don Pedro ang nananabik, kung di lamang nagtitiis hinamak na yaong silid. Dibdib niya ay nawawala at tuwing kanyang mamamalas si Leonora ay umiyak, si Don Juan ay tinatawag. Lalo na kung nakikitang sa kapatid at di kanya ang larawang sinasamba ay may hapis na prinsesa. Kung hindi nga kagaspangat alangan sa kamahalan, ang apoy ng kagalita ay ibinunton sa larawan at sa buong pangingit-ngit ay madalas pang masambit pag nabigo yaring nais hahamakin pati lintik. Malimit na magkasaliw ang dalawa sa pagdaing, magkalaban ng damdamin sa pagluha ay gayon din. Ang himutok ni Don Pedro, Leonor ang pinopoon ko, di na kaya magbabago katigasan ng puso mo. Hibik naman ang prinsesa, Don Juan kong tanging sinta, malagot man ang hininga iyong iyo si Leonora. Prinsesa kong minamahal, pawiin ng kalumbayan, hindi kita babaya at pag-ibig ko'y walang hanggan. Hindi mo ba nababati Don Juan kong iniibig, itong lilo mong kapatid sa ayaw ay namimilit? Ako'y hindi isang lilo, dakilang pagsinta ko. Lilo pa ba akong itong matapat na alipin mo? O Don Juan, bakit baga hanggang ngayon ay wala ka? Di mo kaya natatayang dito'y hinihintay kita? Ano pa ang kailangan, ako'y naririto naman, ang ligayang hinihintay na sa aking pagmamahal. 3 taon nang mahigit yaring aking pagtitiis, maatim kaya ng dibdib na makasal sa di-ibig. 3 taon na rin lamang kaya pusko'y agam-agam, araw-gabi inaasahan ang masaya nitong araw. Kung nasawi ka sa balon, bakit kaya nagkagayon? Lobo'y saan na paroon at wala rin hanggang ngayon. Di nakita mo na giliw, pati lobo ay nagmaliw. Ang nangyari saksi na rin na talagang ikaw yakin. Ito'y hulit katapusan ng pagtawag ko, Don Juan. Kung kulangin kapalaran ako'y di mo nadaratnan. Huli nating alaala kay Don Juan namatay na, habang tayo'y hiwalay pa, ipagluksa natin siya. Paalam na o Don Juan, si Leonora ay paalam. Kung talagang ikaw ay patay, magkita sa ibang buhay. Ako'y paalam na muna, minamahal kong Leonora. Hihintayin ko ang araw tang bibihis sa ating dusa. Ang prinsesa ay nanahimik sa malungkot niyang silid. Si Don Pedro ay umalis na may sugat din ang dibdib. Kung ikaw ay may mga katanungan para sa mga saknong 832 hanggang saknong 856 ay mangyaring i-comment lang ito sa ating comment section at ito ay sasagutin natin sa ating susunod na lecture video.